Mga S-friend, tingnan nyo to. Yan, naispatan lang din natin ito mga S-friend. Dito po yan sa may gawi po ng Lingayen, Pangasinan. And of course, kung tiga rito ka, very familiar sa'yo to. Kung sakali man na alam mo kahit papaano, meron kang idea tungkol po dito sa bahay na nakikita nyo at napapanood ngayon, pwede nyo pong i-comment mga S-friend. Pero very sure tayo na itong CS na nakikita or SC, kung ano po man, ayan, kadalasan sa mga lumang bahay mga S-friend, ayan yung initials nung may-ari. And then apart from that, ayan, ang ganda naman, hindi siya capiz shells capiz shells mga S-friend, kundi talagang ano na siya, medyo may American style na yung bintana niya, diba? Pero doon sa mga grill works, o ito yung mga nakikita nyo dito sa, kung tawagin nga, ventanilla, maliit na bintana na kung